Arestado ang isang construction worker matapos umanong saksakin ang kanyang kaibigan. Base sa investigasyon ng pulisya, selos ang ugat ng krimen. Ang nangyari kasi, tinex umano ng biktima ang isang babae na una nang nakausap at nakursunadahan umano ng suspect. Nanghihina at sugatan ang barker ng jeep na ito na nakaupo sa wheelchair matapos saksakin umano ng kanya mismong kaibigan na isang construction worker sa Barangay Commonwealth, Quezon City nitong gabi ng Miyerkules. Ayon sa pulisya, nangyari ang pananaksak sa tabi ng kalsada kung saan nagtatrabaho ang biktima. Pinuntahan siya noong ating suspect sa kanyang pinagbabarkeran at kakausapin sana. Dinala siya sa madilim na bahagi ng daan tapos inundayan na siya ng saksak. Ilang araw bago ang insidente, pinalayas na ng suspect ang biktima sa kanilang tinutuluyang bahay dahil umano sa selos. Ang nakita naming motibo base sa aming investigasyon ay selos. Itong biktima natin ay tinetext niya yung kursunada rin na babae nitong suspect natin. Dahil doon ay nagkaroon siya ng galit kaya niya nagawang saksakin itong biktima. Sa investigasyon, lumalabas din na nakainom ang dalawa nang mangyari ang insidente. Nagtamo ng sugat sa kaliwang braso ang biktima na patuloy pang nagpapagaling. Tumakas naman ang suspect matapos umanong manaksak. Agad din siyang naaresto sa follow-up operation sa Fairview, Quezon City. Narecover ng pulisya ang kutsilyo na ginamit sa krimen na may bakas pa ng dugo. Sa presinto, itinanggi ng suspect ang pananaksak. Hawak siyang kutsilyo, nandulas lang ho siya. Ganyan, nakahawak siya ng kutsilyo niya rito. Kasi nga, tinuruan niya yung anak ko magnakaw ngayon, kukumprontahin ko siya. Kala siguro makipag-away ako sa amin. Naglabas siya ng kutsilyo. Kaugnay naman sa lumalabas na motibo sa krimen na selos, sabi ng suspect, Hindi totoo yun. nasa kustodiya na ng Batasan Police Station ang suspect na mahaharap sa reklamong frustrated murder. Mula po rito sa Quezon City, Christopher Sitson, ABS-CBN News.